mga kasisaryo, kamusta tayo dyan? Dito tayo ngayon sa bayan ng Mangaldan Pangasinan. Tayo sa simbahan St. Thomas Parish Church. Tayo dito ang lola namin, grotto. Ito siya way back 1994. Yan ang wala na yung pangalan ng lola namin. Siya po ang nag-donate niyan, si Lola Encarnacion Manguno. Lipat tayo sa plaza. Let's go. Maganda na po ang bayan ng Mangaldan pagdating sa kalsada. Ayun o, ganda ng park. Ang kapa, diba? Para lang siyang luneta. Namasyal pa sa luneta. Parang Rizal Park Club. Tatagpuan yan dito sa Mangaldan Pangasinan. Mountain.
namin off muna kasi nga dahil sa COVID. Nagbabawal muna ang maraming tao. Oo. Children's Park. Ay nako, way back 1994 hindi ito ganito kaganda dati. Ito na siya, Children's Park. Ano kayong nasa upload eh. Yun yung auditorium saan ginaganap ang mga palatuntunan tuwing fiesta. Yun si Andres Bonifacio. Ito gumagana pa po ito lang dahil sa pinagbabawal na ng ilang salo-salo rito, maraming tao. Fountain ganda yan, yung gabi, ilaw. Mga Middle East, taga Middle East, pwedeng pangtapat na to, di ba? Ganyan kaganda ang mga park ng Pangasinan sa bawat bayan. Okay. That's it. Hanggang dito na lamang mga kababayan. Hanggang sa muli. Bye-bye.